Hello guys, kumusta ang lahat? Ayan guys, ang gagawin natin ay magluto tayo ng sweet and sour pork. So, kailangan natin i-prepare yung mga kailangan natin sa pagluto. Ang mga sangkap. So, ayan guys, lean pork, bell pepper, red onion, cucumber, pineapple. So, ayan, i-cut natin siya ng ganyan guys, like cubes. And then yung lean pork natin, kailangan natin siyang lagyan ng asin at saka corn flour. At tapos, ready natin yung frying pan, lagyan natin ng mantika. At mainit na yung mantika, so ipirito natin yung lean pork. So ayan guys, prito muna tayo. Tapos balik na rin natin side by side, ganyan guys, hanggang sa magiging golden brown yung kulay ng meat natin. Ayun, okay na siya. So, reheat natin ulit yung frying pan with oil. Tapos ilagay na natin yung red onion. Ayan, pagkatapos ilagay na natin yung ketchup natin. And then ihalo na yung napiritong lean pork. Yan, i-stir lang natin siya guys. Stir. Hanggang sa kumulo, pagkatapos i-mix na natin yung mga gulay. Yung bell pepper natin, tapos yung cucumber, pineapples, and then we need to cover it for pwede kaya lagyan lang natin siya ng asin pagkatapos ihalo-halo lang natin siya guys, dahil madali lang naman maluto yung mga gulay. Lutuin lang natin yung veggie for maybe 3 minutes. Ayan. Masarap kasi po siya guys kapag medyo crunchy pa. Half cook lang. So ayan guys, ready to eat na. Sana po nagustuhan ninyo ang ating simple recipe for today. Thanks guys. Thank you for watching.